Hello guys, good morning. It's Thursday and shot day ni Alexa. So maaga kaming nagising today kasi punta kami ng doctor kasi may last shot si Alexa for 2 years old. So ang next daw is 6 years old na siya. And maaga kami nagising. Actually, it's already almost 9. So, alas 8 kami nagising. Maaga na yan sa amin. Alas 10 kasi kami nagigising, guys. Tapos na kumain si Alexa nandun sa labas. And, we're waiting kasi 9:30 kami aalis. And, mag-ano muna tayo, guys. Magsasauli tayo ng mga ano ba yan? Yan. I-ano natin, ilalagay natin sa close. Gaayos tayo ng lumit. So, ayun guys, magre-ready lang kami para aalis na. Baka hindi ko yung isali mamaya. Kasi kawawa si Alexa, iiyak talaga yan ng sobra. Ayan. Come here, Baba, come here. Ayan guys, punta kami city kasi si Alexa may shot siya kanina. Tapos nag-promise kami sa kanya na bigyan siya ng ice cream. Kaya punta kami city. Baba! Madali lang kami doon guys. Hindi umabot ng 30 minutes. Your temperature. Ouch. Bigayan ng doktor sa kanya popsicle sticks at saka clean syringe para pa-open sa sa mouth niya para hindi na siya umiyak. Pinom? Mama. There's Mama. What did Dr. Nini give to you? Medicine? It's fine? Yeah, it's fine. It's fine? Fine? Ayan. Biztos, hogy van. Már sem külföldön. Tudás kell. Ne belehetni. Yeah, igen.
Alexandra got a shot today. So, we promise. And, what do you want to eat? Ice cream. Is it Pinong? Pinong? Let's go. Let's go. See ya. Bye-bye. Let's go. Mama is already there. Alexandra is really sweating too much. Maybe because she's moving too much there. Guys, it's already 1 in the afternoon. Tapos, nakarating kami dito ng 12:30. Pero si Alexa tsaka yung mother-in-law ko, bumaba sila. Kasi magluluto ako para makapagluto ako ng maayos. Tapos, yung asawa ko, pumunta ng office niya. Malapit lang naman yung office niya, guys. Malapit lang yung office. Dun. Parang dun banda. Dun. Ayan. Kabilang building lang yan, guys. Nandyan sa kabila. Ayan. Tapos, ako ay magluluto na. Na-prepare ko na yung ingredients sa kusina, guys. Magluluto tayo. Ayan. Tinignan ko kasi sila dito sa balcony, pero wala na sila. Baka nandun na sila sa playground. So, mag-start na tayo magluto, guys. Kasi, alas 2 yung lunch ng asawa ko. Tatawagan ko siya para kumain. Ang lulutuin natin, guys, is beef stroganoff. Yan, social. First time ko yung lulutuin, guys, na nanonood lang ako sa internet, sa YouTube. And then, gagayahin natin siya in my version. Parang ganun. Kasi kung ano lang yung ingredients na nakikita ko dito. Tapos, tingnan natin kung maganda ba o hindi. Masarap ba o hindi. Approve or not. Ganun. So, magluluto tayo ng beef sa kusina. I-prepare ko na yung ingredients. Ito tayo, guys. Ayan. So, season natin siya, guys. Salt and pepper. Tapos, lagyan natin ng kaunting all-purpose flour. Mamaya. And then, haluin lang ng maayos.
Isasabay ko na yung pasta guys para sabay lang. Ang gamit ko dito guys ay beef steak, tenderloin steak. And ingat-ingat sa ano. Pag na-overcook siya, hindi na siya tender. Pan fry lang natin siya hanggang sa mag-light brown. Pina-fry ko siya by batch. Hanguin lang natin, tapos sunod natin ang second batch, and then set aside lang natin, tapos lulutuin na natin yung ibang ingredients. Ganun lang. Add some oil and butter, and then isunod ang mushroom. Lagyan ng small all-purpose flour. Haluin mabuti hanggang sa ma-coat na yung mushroom, tapos isunod na yung heavy cream, tapos ibalik na yung meat. Lower lang natin yung apoy to simmer. Ayan guys, malapit na itong maluto yung ano natin guys. It's already ready. I-add ko na lang yung last ingredient. Ito ang sour cream. Ito guys, sour cream. Ayan, tawagan na natin si Mr. guys para makakain na ng lunch. Kasi patapos na tong niluluto ko. It's almost ready guys. Mag-separate ako ng walang sour cream guys kasi parang mas bet ko yung taste niya. Konti lang naman. Ayan.
Nah, how was it? Tell me. Yeah. It's just quick. Kain tayo ng corn, guys. So, nagustuhan ng asawa ko yung gawa kong beef stroganoff. Lalong-lalo na yung mother-in-law ko. Gustong-gusto niya. Sabi niya, susubukan din niyang gumawa. Version niya. So, that's all for today, guys. See you on my next video. And please subscribe to my channel if you haven't yet. And click the notification bell so you will be updated of my next upload. Bye-bye!